What's up guys? Welcome to another video. Karong adlaw mga kami sa gym para sa among family grand reunion. Medyo tago ko dali kay uwan pa. So magkita-kita na po kami sa mga kapartido sunod. O ikaw man siguro aning uwan. Dito namin ito. So, update lang mo. Kanang kuan, kanang ikaw nagka. Ang primero adalah Theodorata Majuana. Ya.
ikaw nakisagaw. Ako na balik bye-bye ko. Ano na siguro? Ako pa naman magkakit.